Welcome to my YouTube channel, The King's DIY. Ngayong video nito mga paps ay naranasan nyo ba o na-experience nyo na ba yung ganitong pangyayari? Yung pag-switch ninyo, halimbawa diba, switch nyo nag-neutral and then nag-signal light kayo. Yan, hindi na lumabas yan o mahina yung ilaw ng ating signal light at saka napakabilis. Sumasabay yung neutral. Yan. Then dun sa right, yung right ay ayan, wala nang ilaw yung right. Pero yung neutral, yun yung nagbi-blink. Ayan. And then test natin yung busina niya. Ayan, mahina na rin. So, wala ding push start. Ang titingnan nyo dito, yung ating pag-DIY ngayon, yung pag-troubleshoot nito. So, ang titingnan nyo dito, battery, wirings, stator, or yung regulator, rectifier natin. Bakit? Kasi yung ganito pangyayari mga paps, meron tong pangyayari na merong shorted. Yung mga wire natin, mayroong nabalatan. So, titingnan din natin. Mas importante ay itest muna natin yung sa labas. Katulad nito, test muna natin yung battery. Kung yung battery problema, palitan natin yung battery. Kung good lahat, di good. Kasi ang responsive, kaya sinabi ko rin stator or yung regulator rectifier, dahil yun yung responsible sa charging ng battery natin. Ngayon, kung okay yung battery at hindi nagcha-charge, ibig sabihin regulator or yung ating stator. Okay, yan. So, sana hindi yung dalawa yung kasi gabi na may hirapan tayo mag, ano, magbaklas pa nito. Maraming baklasin kasi itong pairings ng ating Honda Wave 125. Ayan. So, papatayin muna natin and then una natin i-test yung battery. Kung good pa yung battery. Kasi yung battery nito, mga paps, ay hindi na ito yung original niya. Yung original niya, nasira na 3 years, nasira na yung original niyang battery. So, ngayon, ito yung battery na ginagamit ko dito. Ito ay second hand na tong battery nito. So, chinarge ko at nagamit lang siya ilang buwan. So, ito nga. Titingnan natin kung sira na tong battery nito. Or yung charging natin ang problema. So, paano yon? Gagamit tayo ng tester. Ayan mga paps, ilalagay natin yung ating tester sa 20 volts and then tetest natin yung DC. Test, itetest natin yung battery. So, ayan, laman ng battery natin ay nasa, hindi kita masyado. Asyan? Nasa 9.25 volts. Ayan. So, ibig sabihin, bad yung battery nito pag ganyan ang makakarga, dapat yan mga nasa 12. Okay? So, kaya hindi niya kayang pailawin, hindi niya kayang ipustart yung motor natin. Gawa niyan, mababa yung voltahe niya. Ngayon, hindi pa dito tayo magbabase kung sira yung battery natin. Malay nyo, hindi nagcha-charge. So, ititest natin to sa pamagitan ng, ano, ng i-start natin yung motor at saka natin, ano, ititest kung nagkakarga siya. Kung nagkakarga, ibig sabihin, bad yung battery natin. Yan. Napandarin ko muna mga paps. Yan. So yan mga paps, so nakikita nyo, nagkakarga siya. 11.27 na siya. Ayan, 29. I-re-rev natin. O tataas pa. So yun mga paps, nakita nyo nagkakarga yung ating ano yung ating charger, yung regulator rectifier natin, nagkakarga siya. So good yung regulator rectifier natin pag ganun. So, yung problema natin dito mga paps, itong battery. So papatayin muna natin yung makina. Ayan o, oh, bigla siyang bumababa yung voltahe ng 9. So ibig sabihin mga paps, ang problema natin yung battery. Good yung ating stator at saka regulator. Ito problema natin. So papalitan natin to at ititest uli natin. So pero kung hindi nagkakarga, like for example nasa 9 lang yung inyong yung kahit i-rev nyo, hindi tumataas yung voltahe ng inyong ano ng battery. Mas may na i-check nyo yung ating ano regulator rectifier or yung stator. So sa ibang videos ko na ipapakita kasi mahirap magbaklas ngayon gabi. Marami tayong babaklasin dito. Sa ibang video at sa ibang motor ko lang i-sample sa inyo yun.
Kasi yung mga paps, no, yung 5L, kasya lang rin siya dito sa lagayan niya. Pero hindi siya dun fit na fit. Hindi ko alam kung anong sukat nitong ano, eh, battery ng Honda Wave 125. Pero ito yung gamit sa ano, sa XR150, pero medyo punggok dito, 5L din yun. Ite-test na natin siya. Ayan. Susiyan na natin. Then try natin yung signal light. Yun, okay na siya mga paps. Malakas na yung ilaw niya at hindi sumasabay yung neutral natin. Tapos mabagal na yung blink niya. And then try natin sa left. So ganoon din yung left. Ayan, okay, good na to. Push start natin. Yun. Ayan, meron siyang push start. So tatry natin yung kanyang ano, charging. Yan o, nasa 14.19. So try natin i-rev. Kasi may time din na pag naglagpas ng 15 yung ating battery, isabi sira na yung regulator rectifier natin. Yan, tetest din natin. Yan, hanggang ano lang siya, 14.39. Yan, okay, good pa yung ating regulator rectifier. Nagcha-charge pa siya at hindi nag-overcharge. Yan. So yun lang mga paps, ito lang yung naging problema niya. Yung ng ating Honda Wave 125, yung battery lang. Pit na pit din yung battery nito. Yan. Hindi lang siya saktuhan doon sa ilalim. Pero suwak na suwak lang doon siya dito sa taas yan. Hindi na lang may lagay yung cover niya. So yun lang mga paps, na i-share ko rin sa inyo para hindi na kayo pumunta sa mga mekaniko kung halimbawa ganito na experience ninyo. Okay?